Simpleng malakas. Paris mga road bike. Mga road bike Paris. What's up mga karonda? This is GAYE PARIS, ang siklistong Pilipina ng Pangasinan. So today's ride, pupunta tayo Monasterio de Tarlac. Ahon dun eh. Kaya 110 kilometers papunta. Mga ganon, from Pusurubio, Pangasinan tayo. So nandito tayo ngayon sa Rosales. Boundary na to papuntang Tarlac. So after nito, San Manuel na. Mga ano na din, nakarami-rami na din tayo. Kasi naka 28 kilometers na tayo guys. Yan, 28 kilometers and meron tayong 24 km per hour na average speed. That's 69 altitude. So, maximum speed natin 30 natin. So, tara guys, samahan niyo po kami sa rides namin today. And gumagawa din pala ako ng mga bike reviews and other bike accessory reviews and cycling adventures. Kaya samahan niyo po ako sa ride ko today. And pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads para support na rin. God bless po! Bridal shower. This is the peak guys. Nandito kami ngayon. What's up mga karonda? So ang ruta natin today, pupunta tayo ng Monasterio de Tarlac. This is one of the popular tourist destination sa municipality of San Jose, Tarlac City. Kaya tara guys, try nating ahunin ang Monasterio de Tarlac. From Pusurubio, meron po tayong 115 kilometers. So balikan tayo guys, wala tayong convoy. Kaya samahan nyo kami sa ride namin today! Good morning! Andito na tayo sa Rosales, Carmen Macto. So, yan. Guys, andito na yung mga kasamahan natin. Mga Team P. Sir Benavier, what's up? Team P! Yan o. Lagi kami, naka-road bike. Morning! Yan. Ayan, ang dami namin ngayon guys. Yan, dami namin. Mga Team P. So, syempre, dito magkakasama-sama pa rin kami. Mamaya, watak-watak na kami na. Nasa ulan na naman ako. Oh, no! Ako lang yung babae na namin. Morning! Katorning! Sunday. Okay lang na. Yan. Syempre, sa umpisa, magkakasama. Pero mamaya, watak-watak na. Tingnan mo naman. Takbo nila. Karamihan sa kanila naka-road bike. Tapos tayo naka-mountain bike. Ayan na. So, as expected, nahuli pa. Oh no! Hindi ko kaya maintain 30. Pagod na ako kanina pa eh. 25 tayo. Gabi sila. Grabe, walang recovery. 25 lang ako. May ensayo ako. Supay. Guys. Dito na tayo sa Tarlac City. Yan. Medyo gloomy yung panahon. Pero ano naman, okay naman. Ha! Ano? What's up? So medyo umiinit na din. Uy, tara na! Beautiful! Beautiful! So, punta kami ng SM Tarlac. Doon yung ruta. Tapos, diretso na ng monasteryo. Kilometer 76, guys. Tumatakbo tayo. 28, ganun.
Grabe. Gutom na ako. Hi! Yung mga taga, Tarlac. Guys, ito na yung daan natin papuntang Monasterio de Tarlac. So, medyo malayo-layo pa to. Naka 78 kilometers na tayo from Pusurubio. So, yan. So, guys, I'm using pala yung isang product ng seller. Seller na siklista yung gloves nila na M-Cycle. Yan. Meron din silang Aero socks. Kaya check nyo na yung sa Facebook link nila. Yan. Nandito. Support natin ang mga locals. Woo! Seller na siklista, shout out. Yan, ganda. Thank you. Woo! Ito na ang nagbabadyang nasiraan. Flat, flat, flat. 1. So, meron pang isang flat dito. Flex mo nga yung dalawang back mo. Back. Back. Flat. Tapos meron pang isang naplatan. Yan, si Kuya Ken. Pang remate sa KOM, mamaya. Stage ko sana. Flat din. Grabe, elves. Yan guys, so habang nag-ayos sila ng gulong, i-announce ko na yung winner natin ng Red Cycle na jersey. So, kailangan nag-comment siya sa ating Facebook na post. Start. Natang nanalo ay si Raymark Del Monte Solid Red Cycle Wear. Tingnan natin kung nag-comment siya. Ayun! Okay. So, congratulations po kay Raymark Del Monte. Sabi niya, solid idol, #GP Red Cycle Wear. So, congrats sa'yo. Message mo ako sa Gmail ko. Yung nasa description box below. And send mo sa akin yung name, age, address mo. And yun, kung anong size mo. So, yan. Congratulations, Raymark Del Monte. And thank you, Red Cycle Wear, for giving us giveaway na jersey para sa mga subscribers natin. So, yan. Tara, hindi pa sila tapos. Checkpoint. Morning! Ayan. So, hindi naman stricto dito yung mga checkpoint. So, free na pwedeng pumunta ng monasteryo. So, ang mga Team P ay magkakamaderahan dito sa Monasterio de Tarlac. Meron silang 20-20. Mga magre-rematehan mamaya. Magkano ang price nyo, sir? 3 to 150 lang daw. 300, 200, tas 150. 1 to 3, 1 to 3rd place. So, meron tayong... Awarding mamaya, awarding. Yan, mga magkakatid. Ventura Brothers. Team Tarlac ba o Team Pangasinan? Lugi kami, dami sila. Team Tarlac o Team Pangasinan? Ayun na sila. Nagre-rematian na sila. Go, go! Mga kababayan, habang sila ay nagre-rematehan, tayo po ay nawawala na sa ruta kasi mga first timer po tayo. And syempre po, nagawan pa rin naman ng paraan. Kaya napunta tayo sa daan na ito. Andito tayo sa river. Wow! Side river. So, meron palang liguan dito sa may Tarlac. Balong. Parang balong. Ganda oh. Balonggaw. So, may ibang daan tayo. Budol. Kalas. Mga 10 kilometers pa po yung aabutin pagbabalik kami sa dating ruta. Kaya sugod sa river. Recover tayo ng paa. Mag-wash tayo ng paa. Pagkatapos naming dumaan sa river guys, ito na yung matinding ahon natin. So almost mga siguro 1 kilometers na puro ahon na ito. Hindi naman siya gaanong matarek pero makunat siya. And ito lang naman yung pinaka-challenging na ahon paakyat ng Monasterio de Tarlac. Kasi kung titingnan nyo sa mamaya sa ahon, hindi na ganon katarek. Ito lang yung makunat talaga. And nakakapagtaka kasi 1 to 3 lang pala ang slope nito.
which is hindi ko alam kung reliable ba, pero grabe ang kunat dito guys. Dito din pala nag-ensayo ang mga taga Team Tarlac kasi nga sa ahon nito. And syempre napakaganda rin ng view na makikita dito. The monastery is situated kasi sa top of Mount Resurrection, which is the place known for housing a relic of the true cross ni Jesus Christ. So this is worthy pag inahon mo to kasi makikita natin yung risen Christ, which is overseeing the city and the wide mountain range of Zambales. Kaya super sulit pumunta dito. And this is also one of the Tarlac Ecotourism Park na project ng former congressman dito. And wala namang siningil na entrance fee sa atin dito, kaya free na pumunta. Guys, nandito na tayo sa Monasterio de Tarlac. Ayan. Time check, alas 12 na po, hindi pa kami nagla-lunch. At nawala-wala kami sa daan. Grabe. Yan yung daan guys. Oh. Sino ang nanalo sa karera? Yon. So, anong masasabi mo sa ruta sa ahon dito? Paris mga road bike. Mga road bike Paris. Naka-mountain bike kasi siya. Naka-mountain bike ako. Palis ang mga road bike. O, yan na. Ang nanalo. Sa ating stage 2. Second. Naka-road bike. Second din? Wow. May prueba ako. May prueba. Stage 2, yung monasteryo. Okay. Dito. First place. Anong masasabi mo? First place. Oh. Yung mga konyan bukas. Yung sa'yo tayo, balunggaw. Yung sining lang. 1.5 ulit. Panis ang road bike. Moy ulit. Wala, pro. Third place. Smile ka na. Pakita mo naman yung ano mo, Colgate smile mo. Okay. Alright. Yan. Woo! Congratulations. Thank you very much. Para kung hinaharana ni Uncle. Kaya sana'y maniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. ang ibang mamahalin. Kung hindi ka lamang giliw, kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig sa aking buhay. Buhat ng tayo'y ay Dito na tayo sa Monasterio de Tarlac. Guys, first time natin dito kasi syempre hindi naman tayo masyado nagagawi dito sa may Tarlac. Tapos unang ruta ko na pumunta dito papuntang south. Yan, Tarlac. So sana magtuloy-tuloy pa Pampanga next, tapos Manila, and then going south, ganyan. So tingnan natin kasi nag-enjoy na kami dito. Sobrang layo lang tsaka matarik to, pero kaya naman. Yan, medyo makulimlim yung panahon. So far, nag-stay muna kami dito. Time check 12:30. Anong masasabi nyo dito, guys? Patag. What? Ako talaga nanalo, ako nauna dito. Dapat sumali ka, no? Tingin kaya. Mga tanga.
Ginagawa mo. Kahit saan ka tumingin dyan. Uwi na tayo guys. So medyo mahangin na po yung panahon. Meron pa rin konting akyatan. May akyatan pa rin. Time check, alas 2 na, grabe. Kaya pa naman. Sana hindi kami magabihan. Lakas ng hangin. Guys, pauwi na kami. Lakas ng hangin, grabe. So, panikitarlak na po. Ayan. Time check, 4:45. Grabe. What's up mga karonda? So, pauwi na kami. Nasa Kamiling Tarlac po kami. And, yun. Meron pa tayong San Manuel. Actually, medyo malayo pa. Kilometer 170 na tayo. And counting. Siguro may mga 20 kilometers pa or more. Pero, hindi na kaya. So, guys, share ko lang. Pero ako yung thinking why ako nagbabike. Kasama ang mga lalaki. And kahit na mag-isa ko lang, ganun. Kahit na ang dami nila, tingnan mo. Diba? Puro lalaki yung mga yan. Ako na yung babae, yung news. Pero guys, ganito lang. Safety lang, assurance sa mga women there. Na huwag kayong matakot kahit na nag-iisang babae ka lang sa buko nyo. Tough decision ngayon eh. You're tough kasi, diba? Kinakaya mo yung kinakaya nila. Ganon. And guys, hindi ka naman nila papabayaan eh. Appreciate ko kayong mga men kung paano sila mag-stand out. Doon mo kasi makikita yung pagiging gentleman nila. Kasi may mga ibang men na hindi gentleman yun. I hope na yun yung ilabas natin sa mga men there. Lalo na sa kahit anong sports. Ilabas natin sa kanila na dapat ba yung gentleman sila in every way. Hindi lang sa pagbabad. Hindi lang din sa any sports. Pero sa lahat ng aspects ng life. Small things man or big things. Let them realize their worth. Ay! Ay! Tulak! So, yun yung take ko for today sa vlog na to. I hope na maging secure kayo and all. Piliin nyo din yung mga tao mapagkakatiwalaan nyo, syempre. Hindi lang yung, sige na, okay lang yan, kahit di ko kilala. Dapat kilala nyo. And, syempre, dapat tinitignan din natin, di ba? Paano sila magiging gentleman kung ikaw mismo hindi mo pinapakita, hindi mo sila nire-respect. Something like that. Woo! So, yun guys. Kaya uwi na. So, thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless!